Mangyari mo na buksan natin ang ating mga Biblia sa Psalms chapter 103. Psalms 103. Patuloy po tayong tumayo at buksan po natin ang ating mga dalang Biblia. Psalms 103, babasahin po natin from verse number 1 hanggang verse number 5. Babasahin po natin ang salita niya. Nandiyan na po kayo sa Amen. Verse 1, Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, O my soul, Who forgiveth all thy iniquities, who healeth all thy diseases. Who redeemeth thy life from destruction, who crowneth thee with lovingkindness and mercies. Verse number 5, read. Who satisfieth thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like eagles. Let's pray. Our gracious God, our Heavenly Father, Lord, maraming salamat po sa pagkakataon na narito po kami. Nananalangin po sa inyo at makikinig po ng salita. Amin po pinapanalangin, Panginoon, na bigyan niyo po kami ng kaunungan, dunong, upang maunawaan po namin ang nais na magparating ngayong hapon. Ang banal na Espiritu manawaan siyang mag-guide sa amin. At ito po ang aming pinapanalangin, pinasalamatan sa pangalan ng Panginoong Hesus, aming Diyos sa rin yung tagapagligtas. Amen. Tayo pong natin makaupo na. Ang sabi po ng isang article from webmd.com, is it Alzheimer's or normal aging? Ito po ba ay Alzheimer's na o natural lang kapag tumatanda na tayo? Ano po ba yun? Yung pagiging makakalimutin. As you get older, chances are you'll sometimes forget a word. Minsan sinasabi natin, nasa dulo ng dila ako dito maalala. Or where you left your car keys, kung saan mo nalagay yung susi. Or the name of a neighbor you bumped into at the market. These small memory lapses happen. They're normal part of aging. Just like creaky knees, wrinkled skin, and blurred vision. Natural lang daw po itong nangyayari, yung pagiging makalimutin. Part po ng pagtanda, sign of aging. So sabi ng mga doktor, para maiwasan ito, may tatlong tulong. Una, write yourself notes. Kailangan sinusulat mo yung mga gagawin mo. Place your keys in the same place each day. And play word games or do crossword puzzle. Natural na po, habang tumatanda tayo, nagiging makalimutin tayo, nagiging makakalimutin. Sign of aging. It's normal. Sa mga Kristiyano po, hindi po dapat ganoon. Dapat habang tumatanda, mas lalo po tayo nakakaalala sa Panginoon. Natural yung makalimot, mga kapatid. Kaya dapat gawin din natin natural na paalalahan natin ng ating sarili sa mga bagay na ginawa sa atin ng Panginoon at kung sino siya. Dito po sa binasa natin sa Psalms 103, verse number 1 to verse number 5, sinasabi po ng Biblia na luwalhatiin ng Panginoon, luwalhatiin siya, pasalamatan siya, i-worship siya, sapagkat sa mga bagay na ginawa niya sa atin. At huwag natin kalimutan yung mga bagay na ginawa niya po sa atin. In verse number 1, it says, Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. When we say bless the Lord, it means praise, luwalhatiin. It also means sense of gratitude, magpasalamat sa Panginoon. Or to make the Lord happy, na napasaya natin ng Panginoon. Bless the Lord, O my soul, it means sa ating kaluluwa yun, totoong tayo, and it is prevalent with our heart and with our mind. And God created us to praise Him. It says, it continues in verse number 1, and all that is within me, lahat ng nasa akin, your strength, your soul, your mind, your heart, and your mind. Deuteronomy chapter 6, verse number 5 says, Thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. And Jesus repeated it in the New Testament. Hindi lang po yun, mga kapatid.
And when we say all that is within me, it includes our physical body. Nawat maging kapurihan ng ating katawan para sa Panginoon. Kaya sinabi niya Apostle Pablo sa Romans chapter 12 verse number 1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies as a living sacrifice. All that is in within you, your heart, your mind, your soul, your mind, and your physical bodies. In Philippians chapter 1 verse number 20, Apostle Paul said, Christ shall magnify in my body, or whether it be by life or by death. Nagiging kagamit-gamit nga ba ang ating katawan, ang ating lahat ng nasa atin para sa Panginoon? Hindi lang yun, kung ano yung meron tayo, all of our possessions. When we say all that is within me, kung sino ka at kung ano ang meron ka, marapat na hatiin ng Panginoon. And in verse number 2 it says, Bless the Lord, O my soul, inulot ulit. And the main theme this afternoon is in verse number 2. Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. Again, it is sign of aging, tayo mga tao nakakalimot. But in our Christian life, dapat habang mas tumatagal tayo sa paglilingkod sa Panginoon, habang tumatanda kang nagsisimba, dapat mas lalong nakakaalala ka kung sino ang Panginoon at lahat ng benefits, lahat ng blessings na ginawa sa atin ng Panginoon. Amen? We always have the tendency to forget the blessings of the Lord. When we say benefits in this verse, it means His blessings or His rewards in accordance to His goodness, dahil mabait ang Panginoon, tayo ay Kanyang binibless. Nalilimutan natin ang Panginoon kapag dumadating yung mga hard times, in times like this, without God. Nalilimutan natin ang Panginoon at nalilimutan natin yung mga blessing and benefits na binigay niya po sa atin. Hindi lang sa mga hard times, nalilimutan din natin ang Panginoon sa mga prosperous time. Remember Israelites, before they entered into the promised land, a land that flowed with milk and honey. In Deuteronomy chapter 6 verse number 5, God reminded them that, Beware, lest thou forget the Lord, which brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage. Mag-ingat kayo. Baka makalimutan mo ang Panginoon. 3 beses po binanggit ito sa Deuteronomy. Deuteronomy chapter 6 verse number 5, Deuteronomy chapter 8 verse number 11, at sa Deuteronomy chapter 8 verse number 14 it says, Then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God. Baka pag nandun na kayo kung saan pakasasanan sa blessing, nandun na kayo sa abundant ng pagpapala ng Panginoon, maging ma-pride kayo, malimutan mo ang Panginoon. Pag natapos na po ang pandemic at bumalik na ang lahat sa normal, nawa hindi po natin makalimutan na ang dahilan ng pagkagaling ng mundo ay ang Panginoon. Even in the hard times and prosperous times, we should not forget God and all His benefits, all that He has done in our life. And in verse number 3, 4, and 5, makikita natin, ano ba yung mga dapat hindi natin makalimutan na ginawa ng Panginoon sa buhay natin, mga kapatid? Ready na po kayo sa amen? In verse number 3, it says, Who forgiveth all thine iniquities? We should not forget God's forgiveness, ang pagpapatawad po sa atin ng Panginoon, na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasalanan. Ang Diyos ay Diyos na nagpapatawad. Paano? Sa ating mga mananampalataya, lahat ng nanampalataya sa Kanyang kaisa-isang anak, ang ating Panginoong Kristo, God forgave us because of His Son. And when God forgave us, it's not just some of your sins, some of your iniquities. It's not just your past. It's not just your present. It's not just your future. Verse number 3, it says, Who forgiveth all thine iniquities, not some of your iniquities, but all your iniquities, past, present, and future. Merong isang hari.
na lagi siyang nababahala sa kanyang mga nasasakupan ng mga rebelde. Isang araw, sumuko ang mga rebelde na ito at nagpatalipas sa kanyang paanan. At nagtanong ang isang kanyang, at ang ginawa ng mga rebelde na ito, makaawa sa hari at pinatawad ito ng hari. At sabi ng kaibigan ng hari, sabi niya, "Did you not say that every rebel should die?" Hindi mo ba sasabihin na lahat ng mga rebelde ay dapat mamatay? Sabi niya, pero wala lang akong nakikitang rebelde. Mga kapatid, nung pinatawad po tayo ng ating Panginoon, hindi niyo na po tayo tinitignan bilang mga rebelde. Hindi niyo na po tayo tinitignan bilang mga kaaway. Tinitignan niyo na po tayo bilang isang kaibigan. Bilang isang kanyang anak dahil sa ating Panginoon sa Kristo. The question is, do you still have a past sin that it bothers you? Meron bang mga kasalanan ka na nagawa noon na patuloy pang bumabahala sa iyo? Ano mga kasalanan yan, kapatid ko sa Panginoon? May kapatawaran na ibinibigay po ang Panginoon sa atin. Verse number 12 says, "As far as the east is from the west, so far hath He removed our transgression from us." Ganun po magpatawad ng Panginoon. Don't forget His forgiveness in all of our iniquities. Number 2, we should not forget His healing. In verse number 3 it says, "Who healeth all thy diseases?" Now we have two approach here. Number 1 approach, it talks about physical healing. God is the greatest doctor. But you may ask, if this is true, Brother Jomar, bakit may mga Kristiyano na nagkakasakit? Bakit may mga Kristiyano na nakuha ng virus? Kahit pastor pa. Diseases in this verse is translated also as sickness, them that are sick and grievous dead. Yes, God can heal us, but remember that He is not obligated to do it. For some reason and for His reason. It is obvious in the Old Testament, in the New Testament, that the people of God suffered from sickness. Example, Job, Paul, disciples, Timothy, and all of the other disciples. In some case, David, in particular instance, in which he had been recovered from danger of sickness. Malamang, si David, noong kanyang kapanahunan na nagsulat niya ito, ay kaka-recover niya sa isang sakit na pinanggalingan niya. Mga kapatid, it is for some reason and for God's reason. Ilan po sa atin pag may sakit o nagkakasakit, nagkakaroon tayo ng mga realization, mga pagkukulang natin kay Lord, mga pagkakamali, mga pag-imbot, mga hindi pagpapatawad. Minsan po, dumadating tayo sa mga punto na sasabihin natin kay Lord, "Lord, sorry, pagalingin niyo na po, ano po bang nagawa ko kasalanan? Ano po bang nagawa ko pagkakamali?" And if you ask that to the Lord, bibigyan ka ng Diyos ng paalala. Paalalahanan ka ng Panginoon. And when we are okay, we may say, God heals us. Who healeth all thy diseases? That's the first approach. Second approach is spiritual healing. Sin is the disease of the soul. And here is a healing. God is the one who can cure. Tanging Diyos lang ang tanging kayang makapagpagamot sa tinatawag natin disease of the soul. Sakit ng kaluluwa. Walang iba kundi ang kasalanan. Ang mas nakakatakot ay hindi ang disease ng physical na katawan, kundi ang disease ng kaluluwa. Diba maraming takot? Siyempre, sa mga unbeliever, takot sila, namamatay sila, mahawaan sila ng virus. Pero ang totoong virus na nasa lahat ng tao ngayon ay yung kasalanan. At tanging Diyos lang po ang makakapagpagaling. God the Father gave the cure, sending His Son, Jesus Christ. God heals it by His Word, by means of the gospel, preaching peace, pardon, and righteousness that is provided by our Lord Jesus Christ, mga kapatid.
That's why, kapag tapo tayo ay namatay, we are so secure na wala na po tayong sakit sa ating kaluluwa. Wala na po ang curse, ang power ng kasalanan. We should not forget His forgiveness. We should not forget His healing. Number 3, in verse number 4, who redeemeth thy life from destruction. We should not forget how the Lord redeemed us. Kung paano po tayo iniligtas ng Panginoon. Our life is bound to destruction. When we say destruction here, papunta po tayo sa kapahamakan, sa impyerno. Because of sin. Because God is holy, hindi po tayo makakabot sa kanyang kalahatian. Because who we are and our works is not sufficient. Our works is not enough. But because love us with a great love, God loved us so much, Christ died for our sin. Christ, who is rich, became poor for us. We are now saved, redeemed. We are now passed from death to life. Sabi nila, paano mo nalaman na ligtas ka? Mga kapatid, nalaman po natin na ligtas tayo hindi base sa feelings natin. Nalaman po natin na ligtas tayo dahil po sinabi ng Panginoon. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. These things have I written unto you, that ye may know that ye have eternal life, sa mga naniwala sa Panginoong Kristo. Don't forget that we are saved, and it comfort us no matter what. Kahit mag-rapture, o kahit sabihin natin, unahin mo na yung Armageddon, tapos huli na yung rapture. Hindi tayo mapabother doon. Ano mo mangyayari sa mundo pag balik-balik tayo mo? Dahil ligtas ka, iingatan tayo ng Panginoon. Kahit mamatay tayo, anong uri ng kamatayan, langit ka pa rin. Amen? Di ba yung iba, gusto nila, maganda yung kabahong nila, maganda yung libingan nila, meron pang 4 na tao na sumasayaw dun sa kabahong nila, pag lilibing sila, di ba, brother? So, pag ganun, gusto mo pa may concert. No matter what, kung anong lilibingan mo at anong kabahong mo, anong plan mo yan? Kung anong say. Basta ligtas ka, that's the most important. That's what matters. Amen? God redeemed us. He forgave us. He healed us. And number 4, still in verse number 4, we should not forget that we are loved by the Lord so much. Basahin po natin, napakaganda mga kapatid. Who crowneth thee with loving kindness and tender mercy. Nilagyan tayo ng putong ng pagmamahal ng Panginoon, ng kanyang awa. Crowning means enjoyment, the great plenty and abundance of them, being surrounded and loaded with the love of God and with the mercy of God. Ang pag-ibig ng Panginoon at ang awa ng Panginoon abundant sa atin. That they might be said to be the crown or ornament of His life. Crown is something to be shown, mga kapatid. Ibig sabihin, nawa, yung pagmamahal ng Panginoon ay nakikita ng ibang tao sa buhay natin. Higit pa sa salitang I love you, kung paano tayo minahal ng ating Panginoon. Ang pagmamahal ng Diyos ay dapat makita sa ating buhay. Paano natin masasabi? Una-una, humihinga ka. Sabi nga na isang teacher, God is the God of second chances. Isang patotoo na gagamitin ka pa ng Panginoon ay humihinga ka pa. Amen? Mahal ka ng Panginoon kasi nakakain pa tayo. At higit sa lahat, mahal ka ng Panginoon dahil pumarito siya. Pumarito ang Panginoon sa Kristo upang tubusin tayo sa ating mga kasalanan. In verse number 5, panglima na po tayo. We should not forget His benefits of satisfying, mga kapatid ko sa Panginoon. Verse number 5, who satisfieth thy mouth with good tidings? Who satisfieth thy mouth with good tidings? Now, when we say mouth, the Coverdale and Matthew Bible translated it as a desire. Yung Coverdale and Matthew Bible, yun yung mga English translation bago mag-King James. Isa yun sa mga pinagbasehan ng King James. Geneva, Great, Coverdale, Bishop Bible.
So, yung Coverdale and Nacho Bible, they translate the word mouth as desire. Ano yung tatlong bagay na makikita natin dito? We are satisfied in our desires with good things. Mga kapatid, kay Lord lang po tayo makakatagpo ng satisfaction. Subukan man ng mundo i-satisfy ang nangangulila nating puso. Saliksikin man natin ang buong mundo, ngunit magiging katulad pa rin tayo ng dati. Walang pagbabago. Magkaroon man tayo ng maraming karangyaan, maraming kayamanan at maraming kasikatan. Pero kung wala si Kristo sa puso ng tao, wala pa rin halaga ang buhay niya. At kung dumating mga kamatayan, hindi tayo matutulungan ng ating yaman. Sapagkat ang Panginoon lamang ang makakapag-satisfy sa nangungulila nating kaluluwa. Only God can satisfy us. Maraming mga Kristiyano nagbabackslide pa na sa Panginoon na. Hinahanap nila ang saya sa iba. Mga kapatid, sisirain ka lang ng kasalanan. Ang kasalanan masarap mangako. Pero pag nangingin, sisingilin niya lahat ng sayo. Lumapit po tayo lahat kay Lord. Pag Kristiyano ka na, huwag mong isipin na ang Christian life ay boring. Bawal magganto, bawal, ang daming bawal. Kung nasatisfy ni Lord yung longing ng kaluluwa natin, and that is salvation, God can also satisfy us in our Christian life. Magiging masaya po tayo sa pang-araw-araw nating buhay. Madami tayong desire na hindi naman nagdudulot ng maganda sa atin. But when God satisfies us, He satisfies us with good things, mga bagay na nakakabuti po sa atin, mga kapatid. And last but not the least, in verse number 5, so that the youth is renewed like the eagle. We should not forget the renewal of God sa atin. In verse number 1 it says, sin is an offense, so there is God's forgiveness. Still verse number 3. Still in verse number 3, sin is a disease. There is a healing. Verse number 4, sin is ruinous, but there is a restoration. Sin is degradation, but there is an exaltation, a crown of lovingkindness of the Lord. Sin is discontent, but there is satisfaction in the Lord. And in last, in verse number 5, sin is weakness, but there is invocation, invigoration in the Lord. In verse number 5, babasahin po muli, so that the youth is renewed like the eagle. Tayo po ay inupara tayo sa isang agila. Now, for the sake of the psalm writer using eagle as an example na inihintulad sa atin, nag-research po ako ano po ba yung characteristic ng eagle about removing. Sabi ng National Geographic, the king of the birds is eagle. At isa sa may mga pinakamahabang lifespan sa mga ibon. Kaya niya umabot ng 100 years na buhay. Mas matanda pa sa ating mga tao. Pero, hindi niya ito nagagawa ng walang change na dapat mangyari sa kanya. Pag pumatong po siya ng ika-40 na edad niya, para sa tao, no? Life starts at 40. Ang mangyayari po dun sa kanyang talons o yung kanyang mga kuko, okay? Sobrang haba na. At yung kanyang beak, yung kanyang parang muso, sobrang bent na nun. Okay? So, mangyayari, hindi na siya makakapaghuli ng kanyang kakainin. Ngayon, dahil matanda na siya, 40 years old, yung kanyang wings, didikit na po dito sa kanyang chest. And it means, it is hard for the eagle to fly. So, kailangan mamili ng eagle. Mamatay siya sa gutom, o merong change siyang gagawin. So, ang gagawin po ng eagle, pupunta po siya sa ibabaw ng bundok. Mag-aanap siya ng malaking bato. Ang gagawin niya, yung kanyang beak, yung kanyang tuka, tutukayan lang po yun ang itutuka hanggang sa malagas, hanggang sa maputol.
Ngayon, pag tumubo na yun, sabi ng research, it took the eagle more than 100 years, 100 days para tumubo yun. Pag tumubo na yun, ang sunod niyang gagawin, ito yung masakit sa kanya. Yung kanyang mga kuko, tatanggalin. So, 150 days para tumubo at napakasakit yun sa kanya. At pag tumubo na yung kanyang kuka, tumubo na yung kanyang mga kuko, ang next niyang gagawin ay yung kanyang mga balahibo, tatanggalin niya. Tapos tutubo. At pagkatapos nun, para siyang ulit magiging bata. Ang sabi po ng verse natin, mga kapatid, so that thy youth is renewed like the eagle. Alam niyo po mga kapatid, that's how God renewed us. He gave us life, energy to be active again. Only in God you can renew your strength. Tangi sa Panginoon tayo makakapag-renew. Kaya pag nangihina tayo, lumapit tayo sa Panginoon, bibigyan niya tayo ng muling pagkalakasan. May isang survey po akong mabasahin sa inyo. Meron po isang study. It shows that millennials are more forgetful than seniors. Yung mga millennials daw ngayon, nasulat to 2015, ay mas nakakalimot kaysa sa mga seniors. Babasahin ko lang po. Historically, studies have equated forgetfulness with old age. Indeed, when someone misplaces something in their car keys, people generally refer to it as a senior moment. But a new survey tells us a different story. A trending machine national poll finds that millennials aged 18 to 34 are, in fact, much more likely than those 55 or older to forget what day it is. 50% versus 7%. Whether put their keys, 14% versus 8%. Forget to bring their lunch, 9% versus 3%. Or even to take a bath or shower, 6% or 2%. Generally speaking, 2/5 of 39% haven't forgotten or misplaced at least one everyday item in past weeks. The only thing, those 55 and older are significantly more likely to forget. So what's the behind of this phenomena? Sabi ng isang doktor, ito ang may sala. Stress often leads to forgetfulness, depression, and poor judgment. We find higher rates of ADHD diagnosis in young adults. This is a population that has grown up multitasking using technology, often compounded by lack of sleep, all of which result in high levels of forgetfulness. Remember again, the Israelites, bagong henerasyon na yung makakapasok doon sa promised land. My brethren, the brother and sister in Christ, may we not forget the Lord in this generation. Nawa hindi natin makalimot ang Panginoon at lahat ng kanyang ginawa. Hard times man or prosperous times. Let's all stand up, let's pray. Our Father God in heaven, maraming salamat po sa hapon na ibinigay po sa amin. Salamat po sa kadakilaan niyo, Panginoon. At salamat na pinalalahanan niyo po kami ng inyong salita na purihin po ang inyong pangalan at nawa huwag namin makalimutan yung mga bagay, yung mga benefits, blessings na ibinigay po sa amin. Lord, thank you that you forgive us. You heal us, to redeem us, Lord. You show your love and tender mercy. You satisfy our soul and you renew us, Lord, when we are weak. We thank you very much, Panginoon. Nawa hindi po namin makalimutan yung mga bagay na ginawa niyo sa amin, even in hard times and prosperous times. Panginoon, nawa kayo makita ng sentro ng buhay namin sa lahat ng kaya po ng buhay namin. Kung meron man pong kahumihan, kasalanan sa aming puso at isipan, Panginoon, patawarin po ninyo kami, tanggalin niyo ito, Panginoon. At maging patuloy kami na mangkok para sa inyong kapulihan. Panginoon, gamitin niyo po ang aming buhay, lalo po sa mga panahon na ito, na maraming tao ang seeking sa inyo, Panginoon. Na ako sa mga naghahanap ay matagpuan nila po kayo. Gamitin niyo po ang inyong mga anak all over the world upang marami kaming maabot, Panginoon, sa inyong, madala sa inyong Panginoon. At salamat po sa iglesia na ito na patuloy
na ginagawa ang inyong kalooban ng pangangaral ng salita. Salamat po sa technology. Salamat po sa mga kapatiran na nandito sa lahat ng mga kapatiran na nasa aming bahay. Bless us, O Lord. At ito po, Panginoon, ang aming pinapanalangin,